Shifting the chart by port list. Sa display panel, makikita ang button ng port list. Left-click at lalabas ang listahan ng lahat ng puerto na nakasave na sa iyong Ecdis. Kapag nag-select ng alinman sa mga puerto na ito, lilipat ang current chart display sa location ng puerto na iyon. Kung nais mag-save ng isang lugar o puerto para makasama sa listahan ng port list, siguraduhin muna na ang iyong current chart display ay nasa lugar na kung saan iyong isi-save. I-click ang Chart, User Setting, Save My Port List. Sa name, left-click at ilagay ang pangalan ng puerto o pangalan ng lugar na gusto mong isave. Halimbawa, ang lugar na iyong nakikita ngayon ay Kashimako. Ipasok ang pangalan, enter, at i-OK. Na-save na ngayon ang current chart display sa iyong Ecdis. Tignan sa port list at makikita ang puerto na iyong sinave o Kashimako. Kung ililipat natin ang chart, halimbawa sa lugar ng Nagoya, left-click, at makikita sa chart display area na lumipat ang chart sa Nagoya. Ibalik natin sa Kashimako, at automatic lilipat ang chart display sa Kashimako. Tandaan, bago mag-save sa port list, ilagay muna ang scale sa tamang laki na iyong nais bago i-save sa port list.